guys! Welcome back to my channel. Ngayon guys, ay magmumukbang ako ng KFC. Alam nyo guys, 3 araw na kasi akong hindi kumakain ng kanin. Puro lang kasi kami noodles. Instant noodles lang ang kinakain namin. So, parang nanghihina ako. So, bumili ako ng KFC. After 2 years, ngayon lang uli ako nakatikim ng KFC. So guys, ito na guys. A few moments later. So, ayan guys, KFC. So, ayan guys, umpisa natin. French fries. Hindi na siya mainit kasi kanina pa. Wala akong ano. Wala akong straw. Wala akong straw. So, walang yellow. Nagalit ng yellow guys. Ito ang drinks ko guys. Ayan yung ating kain. Pepsi. Wala ko salam. Right. Daming mantika. So guys, mukbang ko ay french fries, chicken, tsaka ito yung dessert. Ito masarap to guys. Parang nuggets. So ito na. Pakalaki. Daming mantika. Guys. Mantika talaga siya. Barat kaya ayoko kainin kasi masyadong maano, cholesterol.
Gusto na kaya? So, ito kain natin. Ito yung paborito ko, guys. Masarap kasi ito. Parang puding. Laglag. Hanggang dito lang guys ang aking mukbang. Thank you for watching. Nasimot lang. Nasimot. Kasi ngayon lang nakakain ng chicken, fried chicken. Tagal na guys. Hindi ako nakapag-KFC. So, bye-bye. Hanggang dito na lang. Please subscribe, Katuray Channel.